Yo, what's up guys? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo at panibagong update na naman tayo sa biyahe mga katabang. So ay mga katabang, welcome back ulit sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, make sure po na nakapag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. At pindutin nyo po ang bell notification para maging updated kayo sa aking bagong mga update sa biyahe galing ng Metro Manila at galing kung saan man na probinsya dito sa Pilipinas. So ayun mga katabang, bago po tayo magsimula sa pag-update ng bus na ito, siguraduhin nyo pong tapusin ang video ito at disclaimer lang po kung ano po ang nakalagay sa information na ilinabas ng bus na ito, yun din po ang ibibigay ko sa inyo. Magsimula na tayo. Let's go! Yo, what's up mga katabang, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ayun mga katabang, ito pong i-update natin ngayon. Ito po ang Peltrangco. Ayan po ang Peltrangco. So naglabas po ang admin ng Peltrangco na si Daniel Eborda. Ayan po, Daniel Eborda. Naglabas po siya ng kanilang biyahe at ng mga lugar kung saan po merong biyahe ang Peltrangco. So ayun mga katabang, sa mga nagtatanong po sa akin kung may biyahe bang Peltrangco galing ng Metro Manila papunta ng probinsya, ito po ang mga lugar na merong biyahe ang Peltrangco. So yun, anong mga lugar po ba ito na biyahe ang Peltrangco? Merong pong biyahe ang Peltrangco sa mga nasabing lugar. Meron po silang Bicol, meron pong Samar, meron pong Leyte at meron pong Mindanao. So ayun mga katabang, itong mga nabanggit na lugar ng ating admin po ang merong biyahe ang Peltrangco araw-araw. So ayun mga katabang, about naman po sa mga uuwi ng probinsya, lalo sa Bicol, Samar, Leyte, Mindanao, ito po ang requirements na inyong dadalhin. So magdala lang po kayo ng isang valid ID at vaccination card. Siguraduhin nyo po na ang vaccination card nyo ay fully vaccina. Dahil yan po ang hinihingi ng ating admin na nagbigay ng info na meron silang biyahe patungong probinsya, Bicol, Visayas at Mindanao. Okay. About naman po sa pamasahe mga katabang, wala pong ibinigay si Daniel Eborda na pamasahe. Bagkus po ay nagbigay siya ng dalawang contact number, isang TM at isang Smart. So kung magtatanong po kayo about sa pamasahe, kung magkano pamasahe sa Bicol, magkano pamasahe sa Samar at Leyte at Mindanao, mas mabuti pong ito po ang tawagan nyo na number ni Daniel Eborda para sa inyong mga katanungan about sa pamasahe. So yun mga katabang, ito po ang contact number na kailangan yung tawagan. 0936 039 6076 para sa TM users. At para naman po sa Smart users, 0969 164 6116. Ayan po sa Smart user. So ayun mga katabang, ayan po ang update natin sa Peltrangco. So ayun mga katabang, naibigay ko po sa inyo ang update natin sa Peltrangco. Kahit medyo maikli lang ang impong ibinigay, at least nalaman nyo kung ano ang kailangang gawin kung kayo ay uuwi ng Bicol, Samar, Leyte o Mindanao, kung kayo ay talagang tawag dito pasahero talaga at nagmamahal sa Peltrangco noon pa man hanggang ngayon. So ayun mga katabang, ayan na po ang binigay ko na, lalo sa nag-request na magpa-update dyan, okay, lalo sa nagtatanong sa akin na nag-comment dyan. Ito na po ang update ko sa Peltrangco.
maikli man ito, pero po mahalaga pa rin dahil naibigay ko sa inyo ang information na inalabas ng isang admin ng Peltrangco. So ayun mga katabang, maraming salamat po sa mga nanood sa video ito, at sana po natapos nyo ito dahil maikli lang po ang video. So make sure po na nakapag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, at pindutin nyo po ang bell notification at i-all ito. Kasi pag naka-all po, bawat upload ko ay manonotify agad kayo. Pero pag nag-subscribe din po kayo tapos hindi nyo pinindit yung all na bell, makita nyo pa rin pero hindi agad papasok sa inyo ang notification na meron akong bagong update o bagong vlog sa akin. So yung mga bagong vlog ko about sa biyahe, personal vlog o kung ano man ang gusto kong i-vlog para mapanood nyo. So ayun mga katabang, linilink ko po ang mga video ko sa YouTube doon sa aking page, kaya kung gusto niyo manood doon sa page, panoorin doon. Pero po pag pinindot niyo po yung link doon ay direkta po kayo sa aking YouTube channel. So mas maganda po 'yon para mas maintindihan niyo pa lalo. So ayun mga katabang, ako po si Kasamok TV at welcome kayong lahat sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo at hanggang dito na lang ang video to, at abangan niyo po ang susunod kong vlog naman about sa biyahe at about sa mga vlog ko personal life. So thank you so much. Bye bye.